The Dinkwap Show. Girlfriends. Friends. Pogi ang pucha. The And Dinkwap pag Show. nabuntis man kami in the future, buburahin namin to lahat. Magde-delete to sa face of the internet. Disgrasya So, Disgrasya. The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. hey! Welcome to the Dinkwap Show. Hindi pa sanay. Hindi pa. Ano lang to. So, welcome to the first episode of our brand new podcast. I am Rem. I'm Alvia. And yeah, sobrang awkward. Oo nga eh. Hindi na kami ulit sanay. Sa mga bago rito, we had a previous podcast and we decided to actually rebrand kasi nalalasing kami dun sa dati namin podcast. It was not sustainable. Nakakalasing, tsaka masakit sa bulsa na. Yeah. Kasi bili ng alak. Pero thank you dun sa mga nagre-regalo sa atin. Yes. Much appreciated. So ngayon, hindi nyo na kailangan magregalo. Pero Pwede pa rin naman. tumatanggap pa rin kami. Pwede pa rin naman. Wala namang masama. So, explain natin bakit. Ano ba itong Dinkwap Show? Pero, Tsaka bakit tayo naka-video? oo nga, ngayon may video. Kasi, mas masaya may video eh. Mas kita yung ating Sayang naman yung mga equipments. ang daming pinagbibili niya Excuse me. na equipment. So, Excuse me. kailangan magamit, di ba? Excuse me. I have BTS footage. Pero ayun nga, gusto natin i-explain kung bakit natin ginagawa to. But before that, no, explain mo natin kung ano yung Dinkwap muna. Ano yung ibig sabihin niya? Okay, go. Doon sa intro, Sinabi niya na niya eh. Ano ba paliwanag natin? So it means dual income, no kids, with a podcast. Yes. So it came from us being dinks. Literally that. Yes, we are dinks. No? Yeah. And apparently we have a podcast. Yeah. We had a podcast. Now we have a new podcast. So marami kasi hindi nakakaalam kung ano yung dink. Hindi naman sikat to sa sa Pilipinas. It was a thing. I think mga last year, parang bigla siya naging thing. Like, yun nga, yung mga millennials. Silang mga millennials. Silang mga millennials na nag-opt not to have children. Yes. So, ganun kami. When we got married, actually ako, even before I got married, nagkaroon ako ng girlfriends. Girlfriends? Pogi ang pucha. Nakakahiya. Wala, istorya ko to eh. Nakakahiya. Istorya ko to. Ito na pala yung una at huling. Walang pakilamanan guys ha. So, Dinkwap. kahit nung bata pa ako, I never really saw myself na with children. At so, you knew that, no? And you accepted that. Di ko alam bakit, no? Pero sabi mo kasi, open ka naman to it. No. Pero it's not something that you really think about. parang ganun. Parang hindi siya required. Ako naman, sabi ko kay Rem, ano nga yun? Part yun ng vows natin eh. Sabi ko I Di ko na natatanda. I never saw myself to be a wife. Pero parang for some reason, I saw myself as a mother. Huh? Parang ganun. How is that possible? Hindi ko, ewan ko, masyadong modern yung thinking. Pero yun nga, nung kinasal tayo, nawala na. Ayaw mo naman. Nawala na yung urge ka. I don't wanna have a kid with this man. Ganun pala. I don't want to have another like this. Joke lang. Parang na-realize ko din na parang, yun nga, ano ba talaga yung reason kung gusto kong mag-anak, ganun. Wala lang. Parang ganun. Wala akong nakitang deeper reason. Yeah. Other than, parang yun lang yung naisip ko na future ko when I was growing up. Parang ganun. Pero yun nga, nung napag-isip-isip ko ng hirap ng buhay at ang gastos. We are recording this, 2025, no? Oo. At
Grabe ang lala. Tsaka, Lala, guys. yun nga, sabi ko kasi, kung mag-aanak ako, gusto ko, I'm present. Yes. Like, yung very hands-on talaga. Parang looking at our life and our plans, like, kahit short term, in the next 5 years, parang hindi. Parang hindi yun mangyayari. So parang, napag-usapan namin ni Rem na parang, maybe it's not for us. Oo. So yun. Nung narinig ko yung sinabi niya yan, yes! Finally. Okay na, off the hook na. Pero yun. Again, pag nabuntis man kami in the future, buburahin namin to lahat. Magde-delete to sa face of the internet. Disgrasya eh. So, Disgrasya. ano gawa natin, di ba? Disgrasya ba? No? Kasal. Na. Baka ipakasal tayo ulit ng magulang natin. Parang mag-walk of shame tayo. Guys, may sasabihin kami sa inyo. Hindi man lang masaya. Hindi masaya. Pero yun, anyway, yun yung dinks. Actually, nung di ba, nung around pandemic, there was this content creator couple na sinusundan natin. Actually, na-meet natin sila. Talaga, ako nalaman ko lang yung existence nila nung nag-talk kayo. Oo nga. Oo nga pala. Tumimbento siya eh. Hindi. May historical revisionism dun. Banda. So, we encountered this couple in an event in UST. I was invited na maging panelist about apparently social media marketing. Parang ganun. Kasi I was already creating content. I have a separate podcast and I had a Facebook page and a TikTok. I was dancing in TikTok ko. Wow. Ngayon na lang ata yun kasi syempre pabebe tayo eh. Ayun. Kailangan na kasi ng views. Na-invite kami doon. So nakilala namin to. Na ding couple sila. Si Dan and Danica. You can follow them on sila sa TikTok. TikTok, Instagram, Facebook. Facebook. All social media. Yeah, so if ever na makita to ni Dan and Danica, hello guys. So pero sila, they were in their quote-unquote ding phase or ding era. Na not now. We are not ready to have a child now. But they were actually planning on having one pagka okay na sila. And just last year? I think so. Last year, ayun, nagka-anak na sila. So hindi na sila parang poster couple. Sino ba yung poster couple? At nakita ko rito sa Philippines, at least sa kasi wala sa algorithm eh. Na lumalabas eh. Nalabas na dapat yun, di ba? Nag-follow ka ng isang link, susunod na yun. Wala lumalabas na iba. Okay. So sila yung pina-follow talaga namin. At nakita namin na, may malaking movement na about it. Na hindi lang pala abroad. Yeah. Lalo sila, nag-guest sila sa mga radio shows, TV episodes, no? Mga TV, mga news shows, which was okay, di ba? Pero yun nga, medyo inattack sila about it, no? Di mo mawawala yun. That's the internet. Yeah. Pero yun, long story short, yun na nga. Yun kung ano yung gusto namin gawin, no? Ano ba gusto natin? Ano ba gusto natin patunguhan dito? Hindi ko na rin alam. Ano yung point? Ano yung point nito? Ayun nga, I want us na since sila, nagkaanak na, wala nang parang nag-spread nung dingkisin mo. Relihiyon pa. Relihiyon pala. So anyway, parang gusto niyang natin since we are dinks ourselves and we know na yung peers namin, a lot of them are choosing to not have children yet or not have children ever. So parang sabi namin rin, might as well call our podcast Dinkwap Show, diba? Because that's literally us. Yes. The podcast will revolve around that, yung concept of dink, the dink lifestyle. But not exclusively kasi syempre this will be our parang lifestyle podcast na buhay natin as mag-asawa, no?
regardless kung may anak tayo o wala. Nagkataon lang talaga na we decided not to have kids. No. So, bakit nga ba? Bakit nga ba tayo ano ba yung mga dahilan natin personally and as a couple? Ba't talaga tayo nag-decide na ayaw na natin mag-anak? Sino ba una? Bato ba topic? Sino una? Bato ba topic? Ako na lang, sige. Gusto ko naman to. Idea mo to. Idea ka to. But, ako kasi, even nung bata ako, I saw how hard it is to raise us. Dalawa kaming dadalawa lang kaming magkapatid, no? Pareho lalaki. Pareho pang lalaki. Ang hirap namin palakihin. Baka parang kayo yung problema. Hindi pala yung mga bata in general. And I knew deep inside na hindi ako fit maging tatay. I never felt... Hindi siya humahawak ng bata. na gano'n nga eh. Kasi itong kapatid ko just lately Parang lang, ay nako, tuloy mo yung statement na yan. Yung mga choice of words ko. Pupunta pa naman tayo. Wala live Nakikita pa naman natin sila. Bukan. Gogi, baka pa mapanood nila to, lagot tayo. Okay lang. Sanay na sa akin yun. So anyway, yung kapatid niya, nagka-baby recently. Very poor choice of words. Parang dinescribe mo, kinuha nila sa mall yung baby. Tapos magnininong at ninang kami bukas sa binyag. Yes. Hindi ko alam bakit. But, fine. We are not very good examples. Hindi kami role models. Thank you for the invite. We are very irresponsible. Kaya nga ayaw namin mag-anak. Hindi, ano ba? Ayun. So, alam ko, yun nga. Sa akin, alam ko, irresponsible akong tao. Totoo yun, guys. Totoo. At ako yung baby niya. Di ba? Ako yung panganay niya. Okay, wala na tayong subscriber kasi cringy na tayo. Ay, baka... Dikit mo nga, isa nga. Yeah. May thumbnail na tayo. Hindi ako mag-a-apologize, guys. So totoo. Kasi guys, nung bago kaming kasal, in usual Filipino fashion, yung nanay niya, ba't di pa kayo mag-anak? Sayang yung blah blah blah. Basta. Tapos sabi ko, kasi po yung anak niyong hirap alagaan. Tapos yung nanay niya, nag-agree. Oo nga. Tapos di na tayo tinanong ever again. Tinigilan na kami. Na-realize niya din. Growing up, yun nga, hindi ko talaga nakikita. Kasi nakikita ko yung in the movies, in media, your friends, your family. Yun ang pinag-uusapan. Na someday, I wanna build a family. I wanna get married. I wanna have... Is it married or married? Married na nga lang. Hindi ko alam. Legit question yun. Depende ata eh. Sige. Anyway, sorry. Ano ata pagka British? Married. Married. Ano na talaga... Sige na, hindi na akong sasalita. Tuloy mo na yung ano. So, ayun. And those plans ng iba or ng society parang yung ano ba siya, mga milestones siya na parang standard sa lahat eh. Na kailangan siyang pagdaanan ng... Sa yung pinaka-woke na bata sa Pilipinas. Di naman siguro. Pero feeling ko lang. Sobrang... I was woke before the world was woke. But yun nga, parang, bakit? Ganon yun. Lagi kong tinatanong, parang may mali dun. Ba't kailangan? Kailangan mo mag-anak. Habang kumakain ka ng spaghetti na naka-plastic. Oo. Tama. Yes. O yung mga kakanto na natin dyan. Yung mga lumaki sa kanto. Yung kanto spaghetti, guys. Pero, ayun nga. It never really resonated with me. Lalo na nung lumalaki na ako at parang namumulat na ako dun sa the state of our economy. How we fucked up the environment. Lalo na solidify na hindi. This isn't something that I want. No? Sige. I would respect. I still respect people having children. That's your choice. Kasi cute yung mga pamangkin natin. Thank you. Mga favorite namin ng mga pamangkin. Pero hindi dapat na parang ini-enforce sa lahat yan. Kasi
nagkaroon ng ano eh, for a very long time talagang stigma siya eh. Na pagka wala kang anak, parang you're incomplete. Oh. Or parang, ewan ko, parang Parang hindi kayo family. parang ganun. na-offend ang mga tao pag sinabi mong hindi sila mag-aanak. Oh, hindi, tsaka nga parang, di ba may notion na, kunyari mag-asawa, tapos matagal na kayo mag-asawa. Oo. Tapos parang sinasabi, anak na lang yung kulang. Yun pa. May ganun. Na parang, hindi kayo pwede maging family kung walang anak. Like, ano to? Yeah. Bakit ganun? Kaya, sabi ko, ako naman, wala na akong pakialam talaga ngayon. As in, Matanda na siya eh. Hindi, wala sa edad yan. Wisdom is not measured with a number. Age is just a number. Hindi, sa akin naman, actually, madami kasi kami magkakapatid. Tapos, as panganay na babae, parang medyo, hindi ko alam kung dahil ang dami kong younger siblings, tas yung panganay pa lalaki. Parang ako yung default responsible one. Mm-hmm. So, parang, kung motherhood skills, feeling ko kaya ko naman. Parang ganun. Mukhang alagang-alaga mo naman ako. Naman siya. Okay naman siya, guys. Wala naman ako reklamo. Pero yun nga, like, doesn't necessarily mean if you can, you should. Mm-hmm. Kung hindi mo gusto. Yes. Parang ganun. Yes. So, kasi very very traditional pa rin yung Philippines. Mm-hmm. Kahit anong sabihin mo. Like, lalo na yung mga memes nung Christmas, New Year, diba? Yung ilang beses kayo tatanungin kung kailan kayo mag-asawa, mag-anak. Mga ganun. Tapos yung kakapanganak lang, susundan nyo na ba yan? Kaya nga. Guys, relax lang. Pero, sa akin kasi, yun nga, other than the state of the economy and the world in general, parang yun nga, gusto ko kasi, yun nga, kapag nagkaanak tayo, nung when we were like, kind of open to it, gusto ko present tayo. Yes. Kasi like, growing up, both parents ko nag-work. Mm-hmm. Kasi ang dami namin. Ang dami kasi namin. So parang, tsaka sabi ko din, if ever mag-aanak ako, ayoko nang ganun kadami. Pero kanya-kanyang perspective yun kasi may kapatid ako na gusto niya madami. Mm-hmm. Dahil lumaki kami ng madami kami. Tapos parang masaya yun in her point of view. Kaso ako yung panganay na babae. So parang alam ko yung, alam mo yun, like kapag wala yung parents, ikaw yung magtitingin sa mga kapatid mo, yes. Make sure na kumain yung mga tao on time, mga ganon. Yun yung naging, so parang ako, hindi ko siya na-enjoy. Siyempre kasi dapat bata lang din ako. Anak lang din ako eh. Nangyari. Not that, I know why. Kasi, wala eh. Zero pa ba? Parang gano'n. Parang wala namang no choice. Pero, yun nga, like, I'm sure naman, yung my parents try their best. Yun lang, nag-work kasi sila parehas. Yes. Tapos ang layo ng work nila. So, parang whole duration of the day, wala talaga sila doon. Although naman, laki naman kami, we had helpers every now and then. Pero syempre, iba kasi yung, di ba, may talaga, in charge. Yes. Kumbaga. So, parang, yun nga na parang the way our life is now and how hard we work. So, tingin ko hindi. Hindi pa tayo titigil in the coming years. Yes. Tapos syempre, we have to deal with how old we are. Grabe naman. Hindi. Kasi parang, imagine mo, hindi ako magsabi ng age namin. Pero for example, mag-decide ka mag-anak ng 40 ka. Just fine, people do that. Pero magpapaaral ka ng bata hanggang 60 ka. Yun. Diba? Syempre, hindi mo naman kagad puputulan ng support yun. Unless mag-working student siya or something, diba? Sige. Realistically, Balikan natin yan next episode. Dahil wala na kaming oras. Oops na ganun. We're trying something So, pagbigyan nyo na. Anyway, thank you for watching and tuloy natin yung usapan next episode. You were listening to The Dinkwap Show.